Yo, what's up guys? Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na and please click the notification bell para update ka sa aking mga videos. Okay guys, for today's video is mag-unbox tayo katulad nung aking nasa title ko dito. Mag-unbox tayo ng iPhone 12 Pro Max. So guys, hindi ko naman siya mabibili ng cash kasi wala naman tayong ganun kalaking pera. But mabuti na lang po since ako po ay more than, sabihin natin, more than 5 years o more than 6 years na akong subscriber or user Globe. So nag-offer sila sa akin ng iPhone 12 Pro Max and ayun na nga, andito na siya ngayon at na-deliver na siya kanina lang. So i-unbox po natin siya. Guys, ito na siya ngayon. So dumating sa kanya. Maraming salamat dun sa nag-deliver na si hindi ko na i-mention ang pangalan pero ang cargo ay Intrego. Guys, ito siya. So buksan natin. So excited na ako. So background lang. So bago ako nag-decide na bumili mag-order ng iPhone 12 Pro Max is nagdalawang isip muna ako dahil meron pa naman akong phone na iPhone 10 XR. So ayun yung phone ko bago ako mag-decide na kumuha ito. Since kailangan, hindi naman ako nag-upgrade dahil bago or dahil uso, nag-upgrade ako dahil magagamit ko siya sa mga katulad dito, mga vlog ko, yung mga simpleng vlog na katulad dito. So guys, huwag niyong kalimutan, kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ko na and click the notification bell para update ka sa akin mga videos. So ito na guys. Wow, naka-bubble wrap siya kasi talagang sealed. Pang thumbnail. So guys, ang nakuha ko po ay iPhone 12 Pro Max na 256GB and ito po ay gold. So gold po siya. Kasi po out of stock na po yung graphite and then yung Pacific Blue. So ito na po yung pinaka-available po nila. So, are you ready? I-unboxan natin guys. Napaka-premium look niya, no? So, ito, gagamitin ko to. Ito na yung pinaka-main phone ko. And then, ibebenta ko na po yung iPhone 10 XR ko. So, sa gustong bumili, lalagay ko po dyan.
sandali muna natin. Lagyan muna natin. So ayun guys, so may laman siya dito. So syempre sa tagal na, medyo matagal na rin po itong lumabas, pero alam na natin na wala po siyang adapter or ano, ang meron lang po siya ay lightning cable na type C. So set aside. And then manual. And then wala na yun lang. So check natin. So meron po dito na SIM, eject, pangsundot, and then mga manual na hindi naman binabasa, and then yung nag-iisang sticker. So balik na natin. Actually yung magagamit, hindi mo binabasa yung manual na yun. So try natin mag thumbnail. So buksan na natin. Yun lang. Apple. So, set up lang natin guys ha. Hello. Hola. So yun guys, going back dito sa pag unbox natin dito sa iPhone 12 Pro Max. So nothing unusual. So pag open, sa setup lang natin. So medyo matagal kasi nagre-restore pa ako ng iClouds ko. So yun lang. Ang basic lang, maganda siya. And then mamaya makikita nyo yung mga videos and pictures na ginawa ko kasi gagamitin ko na agad-agad siya para ma-testing natin agad. So katulad nga dun sa mga nakikita ko at na napapanood ko, so yung slide, ang pinaka dito niya is napaka premium ganda. Kaso nga lang talagang pag hinawakan mo siya, makikita mo agad yung fingerprint mo. Ayan o. Kita agad siya. Tapos yung dito niya, hindi siya glass, para siya glass matte, parang ganun. Ganda din. Pero the best. So hanggang dito na lang yung simple nating unboxing. So maraming salamat sa panonood, and kung ulitin ko, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please like and subscribe. Bye-bye. Thank you.